ulit tama o ano? Tama. Tama? Push out. Para second session, yung second session. Sinecheck ko lang kung may daw niya gas deposit. So may daw niya gas deposit, nagpapak siya. Diba? Malapit ka na mag-step nito. Yung gabi. Para maiwasan ang liquid. Doon dito ito lang. Push out. Sungan. Relax. Iwas stroke inhale. Oo. Push out. Inhale. Yag! So nagkakamay din prosin. Oo ka. Shoulder. Pag pinababayan itiya, mahihirapan ka na maiangat yun. Yan ang iba ng pula hintala. Lambot. Lambot. Push out. Inhale. Agi! Ha! Tarasa. Okay. Push out. Relax. Lambot lang. Relax. Agi! Ah! Dapa. Ano? Dapa ka. Dapa. Jadi dulu ha. Nang bibisyo mong gatitahin. Ganun na kamay. Oo. Relax lang ha. Relax. Lambot lang. Relax. Lambot. Relax. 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 Lambot lang. Relax. Kabila. Lambot. Bawal ko open yung matag, ha? Relax. Lambot. Tagilid. Tagilid. Relax. Ganun lang. Kaya improper position ito pag buroko. Improper position ito pag buroko. Relax. Lambot lang. Relax. Sugat. Lambot lang. Ayun, tumura ko sa kahulo. Dikit mahulo. Relax. Ito bang? Okay. Narinig mo? Hindi pa ato pagili. Tidak. Pagili. Ha? Pero di naman ito pagpuro. Tagilid nga ako. Kay war balansi, dapat balansi.
itiya, kamay naman pamamaga. Pwede naman niya, kumbaga, kulang na yung proper position. Hindi mo pagpupuro ko. Yun. Relax. Lambot lang. Relax. Lagi! Relax. Ano ah? Lagat ako mag. Siyempre, ang gas deposit ba? Tinanggal yung ano. Bawal uminom ng Kita kayo boss. Huwag magkakali mahuli. ayun tayo ng uli para kayo para second session yung second session. Sinecheck ko lang kung may daan niya gas deposit. So may daan niya gas deposit, nagpapak siya. Diba? Malapit ka na mag-step na ito. Yung gabi. Para maiwasan ang liquid. Don't give it lang. Push out. Sungan. Relax. Iwas stroke in here. Oo. Ayun, push out. Inhale. Yag! So nagkakamay rin prosin. Oo ka. Shoulder. Pag pinababa yan itiya, mahihirapan ka na maiangat yun. Yan ang iba ng kulay ng tala. Lambot. Lambot. Push out. Inhale. Agi! Ha! Rasa. Okay. Push out. Relax. Lambot lang. Relax. Agi! Ah! Dapa. Ano? Dapa ka. Dapa. Jadi dulu ha. Nang bibisyo mong gatitahin. Dari magkamay. Oo. Relax lang ha. Relax. Lambot lang. Relax. Lambot. Relax. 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 Lambot lang. Relax. Kabila. Lambot. Bawal ko open yung matagam ha. Relax. Lambot. Tagilid. Tagilid. Relax. Ganun lang. Kaya improper position ito pagpuro ko. Improper position ito pagpuro ko. Relax. Lambot lang. Relax. Sugat. Lambot lang. Ayaw tumura kita mahulo. Dikit mahulo. Relax.
Ito bang? Okay. Narinig mo? Hindi pa ato pagili. Sige. Sige. Pagili. Ha? Pero di naman ito puro. Tagrid nga ako. Kay war balansi, dapat balansi. Tadi kay kon man magsulit ya kamay naman pamamaga. Pwede naman niya kung kulang na yan proper position. Hindi mo pagpupuro ko. Relax. Lambot lang. Relax. Lagi! Relax. Ano ah? Lagat ako kumag. Siyempre, ang gas deposit ba? Tinanggal yung ano. Hulasan mo. Wala daw. Sige daw. Ano na yung inaabot kanina? Hawa. Halawak. Tapos ano pa? Makurin pag? Makurin yung pag? Pag ganyan pag, pag yuko. Nakukurian ka? Oo, pag, Tapos? pag nakalingkod ako, pag mag-iiha ka maglilingkod, Oo. pagbubuhat ko, masiul na. Masuil na. Makuri ka makayo ko sugit ano? Hala? Isukit niya, Sige daw. Try daw. maglalakat kayo yung sumubol na Oo. maywang ano. Oo. Maglalakat nga niya, kuhan, nagkuak ka, Oo. dahil naghawak ka masiul. Hala yan na. Guko yan na. Tala. Guko yan na. Ura na. Ha? Ura na Ora siul. na. Ading pagbak daw. Yan. Hala bak daw. Iya. Kinukurian ka na una. Oo, Yan na. Pinadiri na. mga kapatid na buwas. Yes. Mga kapatid na buwas pa rin. Very good. Salamat ha. Buwas sama po kayo. Oh, sige.